inuna mo ako, ilagay mo ako sa center ng relationships mo, not just with a man. Kasama na yung sa anak mo, sa pamilya mo, sa kaibigan, parents. Aayusin ko yan. Parang gano'n. Natiwala ka doon. Alam ko masaya ka ngayon. Yun nga, meron naman talagang iba na blessed and we should be happy for them. Pero very happy na rin sa inyo na na-realize ko yan. Accept na ang happiness kung meron sa ganyan na sitwasyon. Oo, hindi siya na-appreciate natin yung ganyan because tayo, kahit huwag mo sabihin isa sa punto ng buhay mo ay nagkaroon sa selos. Kasi ako, di ba? Gagabi lang, di ba? Gagabi lang nagselos ka. Di ba kaya nag-message siya na gano'n? Oo, talagang normal talaga yun. Pero talagang, parang kung saan lang ka ba doon? Hindi na ako baga. Namamaga kasi nga out. Pero ba't kaya? Kaya talaga meron tayo guidelines. Yes. Naku, iba-iba na yung narinig natin ng mga storya ng pag-ibig. Sa ating pagbabalik, aalamin naman natin hindi na paghanda sa oras ng pagkakas. Ang lahat na ito ay nagiging posible dahil sa ating pagtutulungan. Sa lahat po ay nagpaabot ng tulong, nagdarasal, at nag-inipon para sa ating mga kapamilya. Apektuhan ang pagsabot ng pagkakaan. Marami pong salamat. Sa ating pagtutulungan, walang kapamilya maiiwanan. Patuloy tayo, magtulong-tulong sa lahat. Every day's a chance to be a better you. Eat right every day. Fish every day. With Century Tuna. Every day is a chance to do something good for your body. Mas fit, mas healthy. And when you make every day count, Ang results, nakikita. kung kinaya namin, Kaya nyo rin. join Century Tuna every month. Superbike 2020. Magkasintahan. Paano naman yung mga single? Paano ba dapat nilang harapin ang Valentine's Day o araw ng mga puso? Ano naman talaga ako kay Valentine's Day? Actually, pagdating sa ganyan, hindi kasi limitado. Realization is that hindi siya sa tao, or game of family. Gusto niya, single siya. Walang problema. It comes to your maturity and your realizations. And self-love. To love or how to love yourself. Sir, Tofi, lagi kong naririnig yan, love yourself. Lagi nila sinasabi ko. Pero paano ba ang best way na paglatag sa may month ba yan? Ano ko ba? I love you. Ikikis ko ba? Kasi siyempre, marami din naman hindi na Pag ganyan ang ginawa ko, magkita tayo sa plating. Hindi. Gusto ko lang malaman, Sir Tofi, paano ba best na i-love yourself? Well, eto yan. Una, it always begins with what we call self-respect. And ang self-respect, marami aspeto yan. Sa pangangatawan mo, sa itsura mo, how... At kung sa mga gusto mag-pray sa akin, sa magkaasawa ko, thank you po, happy na ako. Masayang masaya. No? Ang pamagat ko ay Udo. Makasama ko po dito si Side Analia, si Belen Carabanes, at marami pa pong iba sa direksyon po ni Abel. Central Solar Advance has antioxidants like lycopene that helps keep your heart healthy. Central Solar, the real Leader Advanced Protection Scheme for children 1 to 3 years old. Price starts at 97 pesos. Also available in 2 kilogram big box. Easier children. Hindi ka pwede mo sabihin sa mga suotan. Sa unang hapang pa lang, hindi na ako papasa. Sayang mga pera. Hindi ka makipagkano. Ito po, ulang dilaw na po.